are going to unbox this one. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang laman nito. So, meron siyang booklet. Ayan. And then, yung takip. Yung cover niya. So, let's find out kung ano itsura niya. Wow! See? Saladmaster. Pwede kang magsalamin dito. Okay? Ito po yung electric skillet. Ang ganda po niya. See? Makapal po siya. And then, this one. See? Yan po siya. So, electric po ito. So, this is it. Ayan po siya. Okay. Ito na po siya, yung cover niya. Ayan. Pwede kayong manalamin sa kanyang cover. And then, ito po, once na nagluto kayo, tutunog po siya. Okay. So, ibig sabihin po yan, pag ganyan po, kailangan mong hinaan yung apoy mo. Ayan po siya, nasa loob. Ito po ay made up of 316 titanium stainless steel. So, napakatibay po talaga niya. At long-lasting siya. And ito po yung kanyang. See? Nilalagay po yun dito. And then, electric po siya. Tapos may timer. Meron din pong pipili ka po dito. May timer siya. On and off. Okay. And then ito lang po yung napapalitan na pag nasira is pwede kang bumili ng spare parts niya. Pero ito po is a lifetime warranty. And then, you will see dito, meron din po silang booklet. Okay? Meron din po ditong nakalagay na mga recipe. Okay? Ito po talaga yung pinaka gusto namin ni Habing, itong kanilang electric skillet. Dahil dito po, maluluto mo na po lahat ng gusto mong food. Pwede po kayong mag-bake dito, mag-bake ng cake, ng cookies, gumawa ng empanada, gumawa ng pizza, pwede po dito. Okay, magluto ng itlog, mag-fry, mag-boil, pwede po dito lahat. You can cook without oil, without cooking oil or butter, and then waterless cooking method din po siya.
May pag-aaral na ang pagkain cook in Saladmaster retain 93% of its nutrients. So the good thing po is it is a lifetime warranty. So pwede po nating maipamana sa ating mga anak, sa asawa, sa mga kamag-anak because it's a lifetime warranty. Bye! Kita-kita po tayo sa aking pagluluto ulit.